nag-iisang Diyos sa ating buhay. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan, hinibig mo ako noon pa man. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan, hinibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko, ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ng pagmamahal mo, walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan, hinibig mo ako noon pa man. Hinibig mo ako noon pa man. Have a blessed afternoon, viewers and brethren. We are now on our online General Bible Study. But before we start, let's bow down our head. Let's pray. Lord God, we praise you and we thank you. We bless your holy name. Be with us once again, Lord. Let your Holy Spirit guide us, and let your wisdom and knowledge be with us. Bless each every one of us. This I ask in Jesus' name. Amen. At tayo po ay tatalakay ng isang paksa sa hapong ito.
The title of the topic that we are going to tackle this afternoon is the body. Itong katawan. Madaming mga bagay tayong ginagawa upang mapangalagaan ng ating katawan. Kumain ng tama, mag-exercise, magiging malinis, umiwas sa mga bisyo, matulog ng tamang oras at marami pang iba. At yung iba para humaba ng buhay ay nagtitik po sila ng mga iba't ibang vitamina tulad ng mga food supplements. Ganyan natin pinapangalagaan ang ating mga sarili. Ngunit may mas mahalaga tayong dapat pagtuunan ng pansin. At yun ang ating spiritual body. Ano ba ang ibig sabihin nito? At paano nga ba natin napapanatiling maayos at malinis ang ating physical at malinis ang ating at spiritual body upang tayo ay maging kalugod-lugod sa Diyos? Kaya ito po yung ating tatalakayin, the body. The body is the temple of the Holy Ghost. The book of 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have from God, and you are not your own? Pinapasabi po ni Pablo sa mga mananampalataya sa Korinto na ang katawan ay templo ng Diyos. Kaya ang sabi niya, hindi nyo ba alam na iyong katawan ay templo ng Diyos? Na tinanggap ninyo mula sa Diyos at kayo ay hindi sa inyong sarili. Sapagkat ito po ay tinubos po tayo at binili tayo ng halaga. Kaya luwalhatiin ninyo sa inyong katawan ng Diyos. Kaya dapat malaman po natin, mga minamahal, mga mananampalataya, na mula nung tayo po ay naging nanalig sa ating Panginoon Hesus, ang katawan po natin ay binili ng halaga. Yung kasalanan po pinatawad at tinubos po tayo. At ito na po yung ating papag-aralan. Kaya sabi niya, did you not know that your body is the temple of the Holy Spirit? Ang tumatahan ngayon dito sa ating katawan ay ang banal na Espiritu. Kaya, in the book of 1 Corinthians 3:17, if anyone defiles the temple of God, God will destroy him. For the temple of God is holy, which temple you are. Kaya, ang sabi po ni Apostol Pablo, kung sinuman ay magtangkang gumiba sa templo ng Diyos o manira, ang taong ito'y gigibain ng Diyos. Sapagkat ang templo ng Diyos ay banal at ang templong ito ay kayo. So mula po nung tayo pa ito nibus ng Lord, ang templong ito, ang katawan na ito, ay hindi mo pwedeng sirain sa pamagitan ng kasalanan, sa pamagitan ng bisyo, sa pamagitan ng pag-abuso sa ating katawan. Sapagkat mahalaga na ito sa harapan ng Lord. Kaya ang sabi niya, ako mismo ang gigiba o sisira sa taong yun. Kaya huwag nating abusuin ang ating katawan. Sapagkat ang magiging kaaway po natin ay ang Diyos. Kaya dito po, may mga alituntunin o dapat natin gawin para mapangalagaan po ang ating katawan. Ano yon? Okay? There is what we call the restrictions to eat, drink, blood. Kaya may mga pinagbabawal ng ating Panginoon na kainin o inumin. At yan ay tatalakayin po natin. In the book of Genesis chapter 9 verse 4, but you shall not eat flesh with its life, that is its blood. O yung wag daw tayong kakain. Pinagbabawal po yan ng banal na kasulatan ng salita ng Diyos na huwag tayong kakain yung laman na may dugo o kaya iinom
yung dugo mismo ng hayop. Kaya sa Old Testament pa lang ay pinagbawal na po yan. Restrictions to eat strangled animals. Yung mga binigti, ayaw din. But that we write to them to abstain from things polluted by idols, from sexual immorality, from things strangled. Kanina yung blood. O, ano ba itong mga binigting hayop na to? O may mga kinakain po tayo na minsan pinapatay na lang, pinapalo, binibigti, hindi lumalabas po yung dugo. Kaya yung dugo po nandun sa kanyang laman. Ayaw ng Diyos po yun. Kaya yung mga binibigti po na hayop, pinapatay na lang na pusa at hindi pinapalabas yung dugo, ayaw ng Diyos po yun. Kailan patuloyin yung dugo, kailangan lumabas po para maging malinis yung ating kakainin. Yan po yung mga pinagbawal ng Diyos, yung mga binigting hayop. Sa Acts chapter 21 verse 25. Okay, sa ano na po tayo, sa pinagbabawal na kainin yung mga inalay sa mga Diyos-Diyosan. Okay, di ba ko, 1 Corinthians chapter 8 verse 4. Therefore, concerning the eating of things offered to idols, we know that an idol is nothing in this world, and that there is no other God but one. Sabi po riyan. Kaya, ang pagkain po dyan na tinutukoy, kung babasahin po natin ng 1 Corinthians chapter 8, ang sabi po riyan, kaya tungkol sa pagkain na mabagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, nalalaman natin na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa sanlibutan at walang Diyos liban sa isa. So dito po pinagbabawal at pwede natin basahin ang buong talata, kabanata ng chapter 8 ng Book of Acts 1 to 13. At malalaman po natin that we are going to read the full chapter of this Corinthians, 1 Corinthians chapter 8, so that you will understand more about restrictions to eat food offered to idols. Kaya napakarami po dito po at babasahin na lang po natin yung buong chapter para maunawaan po natin. Pero ngayon, emphasize po natin yung 1 Corinthians 8:4. We know that idols are nothing. Ibig sabihin po, pinagbabawal ng Diyos na kumain po tayo sa mga bagay na inalay sa mga Diyos-Diyosan. Ano yung mga halimbawang inalay sa Diyos-Diyosan? May mga nagtatanong po kung sakaling inanyayahan po sila at alam naman po nila na inalay yun sa Diyos-Diyosan, umiwas na po kayo. Umiwas na po kayo para hindi na kaanong magkakaroon ng maraming issues. At kung sakali man, mga kamag-anak po, nagkaroon kayo ng mga reunions, para hindi po sila masaktan. At yung magiging kamag-anak nyo, baka mamaya dahil lang sa pagkain, dahil lang sa hindi pagkaunawaan sa paniniwala, hindi na nagkakaroon po kayo ng gap. Ayaw ng Diyos yun. Sabi nga ng Panginoon magmahalan sa isa't isa. Magmahalan kayo para malalaman nila na kayo yung alagad, tunay na alagad. Kaya minsan, tayo po ay iniimbita o may reunions. Huwag na kayong magtatanong kung inalay yun ng Diyos-Diyosan. Basta magkikipag-ano na lang po kayo dahil mga mahal nyo sa buhay yan, wala namang iba. Kaya kung may mga kapatiran na nakakita sa inyo na mahihinang kanilang pananampalataya, huwag nyo nang pagtatalunan ng kinakain po ninyo. Kasi wala namang nating naman yan sa idol, sabi ng Lord. Ibig sabihin, walang kwenta po yun. Huwag nating pagtatalunan. Basta malinis sa konsensya po natin na ayaw ng Diyos na tayo po ay kakain sa mga inalay sa Diyos-Diyosan. In the book of 1 Corinthians 8:7-9, however, there is not
in everyone that knowledge for some with consciousness of the idol. Until now, it as a thing offered to an idol, and their conscience being weak is defiled. But food does not commend us to God. Yun. Subalit ang pagkain hindi maglalapit sa atin sa Diyos. Hindi tayo nagkukulang kung tayo'y hindi kumain at hindi tayo higit na mabuti kung tayo'y kumain. No? If we are the bitter, not if we do not eat, are we the worst. But beware. Ano yung dapat nating iwasan o ingatan? Subalit mag-ingat kayo. Ano yun? Lest somehow this liberty of yours become a stumbling block to those who are weak. Ay, ibig po sabihin, mag-ingat daw po tayo, baka ang kalayaan ninyong ito ay magiging katitisuran ng mahihina. Ay, ibig po sabihin ng ating Panginoon, pagdating sa pagkain, walang isyo, kain lang, kung malinis sa konsensya po, pare, nandun po na kayo at nalaman nyo na inalay sa Diyos-Diyosan, sabi ng Bible kanina, wala raw kwenta yon sa pagkain na bagay-bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan. Bakit? Nalalaman natin na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa sanlibutan. Yun lang po yun. So, ang malaga, yung fellowshipping, yung pagsama-sama ng na nandun ang pagmamahalan ng isa't isa. So, hindi po ganong masyadong tatalakayin yung pagkain kasi may mga mahihina pa hindi nila kayang abutin. Yung mga iba't ibang pananampalataya at paniniwala. Kaya sa totoo lamang po, maraming mga relatives, magkakamag-anak, dahil po sa mga paniniwala, nawawalan tuloy yung minsan nagkakapikunan, hindi nagkakaintindihan, ay samantalang pareho naman salita ng Diyos ang mga pinapag-aralan. Kaya kailangan po tayong gabayan lagi ng Holy Spirit para ma-enjoy po natin yung fellowshipping. Lalo na sa mga inalay, yung mga pinagbabawal ng ating Panginoon. Pag sinabing restriction to eat food offered to idols, talagang kailangan abutin po natin yung mga mahihina. Restrictions to drink alcoholic beverages. Yun. Ito rin yung pinagbawal ng ating Panginoon, yung mga nakalalasing. Yung mga alcoholic. Wine is a mocker. Yan. Kaya matindi po to. Ang alak daw ay panuluya. Strong drink is a brawler. And whosoever is led astray is not wise. Kaya pinag-iwas talaga ng ating Panginoon kahit sa ating panahon. Pag tayo po ay, nung naalala ko po, nung ako hindi pa mananampalataya, kaya alam ko po kung paano malasing. Kasi hindi naman ako mahilig uminom. Pag nagkakayaan lang at naginuman ng beer, kung sino ang maraming nainom, siyempre po, pag talo ka, di ikaw maglilibre. Yung abang lingkod, ang marami lang nainom kong beer, 8. Ay, lasing na lasing po ako noon, kaya ang lakas ng loob ko. Pag hindi nga ako lasing, lakas ng loob ko na, kapal ng mukha ko Kasi wala pa ako sa loob. Ang ingay ko po noon, para mo dami ko akong alam sa mundong ito. Totoo naman po kahit napapano. Pero salamat po sa Diyos kasi po, naging mananampalataya ako. Kaya alam ko po yung nararamdaman ng lasing, parang malalim, na malakas ang loob, na kahit na masagasaan ka, okay lang. May mga lasing po na lasing na hindi nila alam siguro ang kanilang ginagawa. Pero kadalasan po ang lasing, may kamalayan. Kaya lang mahina yung mga buto, mahina yung mga pero malakas ang loob.
grabe po ang espiritu ng alak. Kaya yung iba talaga naghahanap ng kaguluhan. Kaya pinapaiwas po yan sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga, pag iniwasan daw natin yan, matalino daw po tayo, sabi ng Bible. Kaya may pagkakataon pa po na iwasan po natin yan. At lalo ngayon, no? Yung iba naman, ang sabi po ng New Testament, gamot daw. Yung iba kaya araw-araw po umiinom para makatulog, para ganahan ng kumain, para lumakas ang loob yung iba. Depende na po yan. Pero kaya Apostol Pablo, inatasan ni Timothy na kasi sa kanilang panahon ay winter. Kumbaga sa may mga bansa po na malalamig, kaya minsan kailangan po nila yung alak. Pero hindi ibig sabihin na maglasing. Kung yun ang kinakailangan at advice po at medisina yun para sa kanya, okay lang po yun. Pero ang sabi ng Bible na pinagbabawal po ng ating Panginoon na restrictions to drink alcoholic and beverages. Sa Proverbs 23:31, anong nakalagay po ron? Huwag kang tumingin sa alak kapag ito'y mapula, kapag nagbibigay ng kanyang kulay sa kupa at maayos na bumababa. O yun. Kaya ayaw ng Lord. Pag sinabing mapula, hard drinks po yan. Matindi po yan, liquor po yan. Kahit na kunti lang na shots, talagang may tama ka dyan. Sa Galatians chapter 5 verse 19 to 21, anong nakalagay po doon? Now the works of the flesh are evident. Nagmamanifesto, nagkikita, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambition, dissensions, heresies, envy, murders. Nandun yung drunkenness. Nandun po. Nandun yung paglalasing, revelries, and the like of which I tell you beforehand, just as I told you in time past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Ito yung mga evident, nakikita po. At talagang hindi makakapanahan ang pag-arian ng Diyos ang mga lasinggo. Kaya ayaw po ng Panginoon ng naglalasing, wala raw matinong isipan. Yung mga kasama pagka lasinggo ang tao. Kaya pinapaiwas po tayo ng ating Panginoon dyan. Huwag tanungin niyo po sa akin, Bishop, pwede bang uminom? Nasa inyo po yan. Pero ibig sabihin ang maglasing. Pero sa atin na Kristiyano po, ay talaga para maiwasan mo yung maglasing, saan ba nag-umpisa ang paglalasing? Sa maliit hanggang magiging habit na po yan. Kaya maganda, iwasan mo na lang. Yun ang pinakamaganda kasi maraming matatamaan po. Kaya ang doktor na pinagbabawal din yan. Maraming klaseng sakit na makukuha po diyang bisyo na yan. And lastly, yung tinatawag na gluttony, temperance and gluttony. Ibig sabihin, kailangan mayroon tayong pagpipigil sa katakawan. Biro nyo, ayaw ng Diyos palang matakaw. Yung pagkain, masyadong, mayroon ganyong espiritu, the spirit of gluttony. In the book of Deuteronomy chapter 21 verse 20, and they shall say to the elders of his city, this son of ours is stubborn and rebellious. He will not obey your voice. He is a glutton and a drunkard. Sabi po riyan yung mga matatanda sa kanilang lungsod, yung kanilang mga anak ay matitigas ang ulo. Rebellious. Re-rebel din. Hindi yung mga rebellious spirit, hindi po sila sumusunod sa boses ng ating Diyos. Bakit? Sila po ay matatakaw at lasinggo, lasinggero. Sinabing matakaw po, pagdating sa katakawan na physical, ayaw din ng Lord. Ayaw din yung naglalasing. Pero sa spiritual po,
Marami pong matatakaw sa greediness. At tawag po dyan, yung drunkard po dyan, kailan magpakapospos ng Holy Spirit sa spiritual. Kasi yung iba matatakaw sa posisyon, matatakaw po sa mga greediness sa pera, naglilingkod sa Lord dahil sa pera. Hindi po. Naglilingkod po tayo sa Lord dahil karapat dapat siyang paglikuran, niligtas niya po tayo, na-bless po tayo, o may pera, walang pera, may darating o walang darating, ang paglilingkod po natin ay may kagalakan. Yun ang nais ng ating Panginoon. Kaya yung glutton and drunkard po dyan, pwedeng natural na talagang lasinggo at matakaw sa physical, at pwede rin yung spiritual. Kaya pinapag-aralan po natin ngayon ay the body. So, inumpisa natin yung katawan na tinubos ng Lord. Did you not know that your body is a temple of the Holy Spirit? At dito po, ang sabi po yan, these are not all the restrictions. Hindi naman po lahat ito pinagbabawal. We must not intake or use things which may harm or defile our body. Ang ayaw lang ng Lord, kung natin lalagyan ng mga bisyo, pag-aabuso po sa katawan, meron yung tinatawag po na sin against nature. Yung paglabag, alam mo na magkakasakit ka, inabuso mo pa yung katawan mo. Alam nyo na ang pagpupuyat, nakakasira sa katawan, nabuso po natin. Mas mahalaga pa yung ating mga ginagawa hanggang pinipigilan natin yung ating pagtulog. Kaya nagkakaroon po ng problema yung katawan o yung templo ng ating Panginoon. Kaya sabi nga ng Lord kanina, kung sino man manira yung katawang ito, ako mismo ang sisira sa kanya. Ay ibig pong sabihin, mga kapatid, na huwag nating apusuhin yung ibinigay sa atin ng Lord ng buhay. Kung malusog po tayo, huwag nating abusuhin. Pag sinabi ng magandang buhay, ano yun? Enough sleep, exercise, take vitamins, talagang malinis, kumbaga sa godliness. Ating iniisip, magagandang bagay. Hindi naman tayo perfecto, pero naluluwalhati natin ng Diyos sa pamagitan po ng pag-aalaga natin ng ating katawan. Maraming sacrifice. Pero mo, yung pati pagkain, yung lifestyle po natin. Pag-aalay po natin to kasi kailangan luwalhatiin natin ang Diyos sa ating katawan, sa ating mga katawan. In the book of 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Therefore, having these promises, beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. So, inatasan po tayo. Ito yung mga pangako na kailangan linisan natin ang ating sarili sa lahat ng mga marurumi. Marurumi, ano ba yun? Yung ito pagparumi ng laman. Ayaw talaga ng Lord na lagyan ng bisyo, marurumi, abusuhin. Yun ay ibig po sabihin. Flesh and spirit. Maging yung espiritu po. Pag tayo po ay templo na ng Lord, huwag natin pihatiin yung Holy Spirit. Huwag natin, pag tayo po ay magbasa ng Bible, kailangan isang mananampalataya na manalangin because prayer is a commandment. Reading His Word is a commandment. Meditating His Word is a commandment. Great Commission is a commandment. Marami tayong gagawin pagka tayo po ay mananampalataya. Kasi po, hindi po tayo taga rito. Ang sabi po ni Apostol Pablo sa mga Ephesians or Philippians yun, our citizenship is in heaven. Tayo po ay mga bisita lamang dito, dumadaan lang. Kaya nga, pag tinubos na po ng Lord itong katawan po natin, dapat sagana na po ito sa mga makalangit. Makalangit na awitin, makalangit na pag-iisip. Saan mo makukuha yun? Siyempre po sa kanyang salita. Kaya ang sabi ron, in the book of Romans chapter 12 verse 1, I beseech you therefore, my brethren, by the mercies of God, that you present your bodies
a living sacrifice, holy acceptable to God, which is your reasonable service. So, sabi ni Apostol Pablo sa taga-Roma na nag-appeal po siya, namamanikan po siya. Mga minamahal, naialay nyo ang inyong katawan bilang buhay na handog. Present your bodies. Paano natin ipipresent yung ating mga katawan na buhay sa Lord? Kung ito ay inabuso po natin at hindi natin sinusunod ang panuntunan ng Diyos. Hindi po tayo kaaya-aya. Ang gusto ng Lord, tayo po ay kaaya-aya, acceptable. Tayo po ay banal, sapagkat siya ay banal. Sapagkat ito yung reasonable service, ito yung ating katungkulan paglilingkod sa Kanya. O ito yung maialay natin sa Kanya. Ano yun? Na ialay natin yung ating katawan, ng mga katawan ng buhay na handog. Yan, pag buhay, ibig po sabihin, pag nag-alay po tayo sa Lord, ng papuri at pagsamba, katanggap-tanggap yung alay po natin. Bakit po? Kasi banal ito. Tinubos niya na po ito, hindi na natin inabuso. Yung kaaya-aya at katanggap-tanggap, acceptable to God. At ito po yung ating paglilingkod ng may katapatan. Kaya sana po napagpala po tayo. Sa susunod po, ang tatalakayin natin, ito po yung katawan, baka yung ears or tongue. Yan ang tatalakayin, yung parts of the body. Ngayon po, we are the members of the body of Christ. Sa susunod po, tatalakayin po natin yan. So pagpalain po tayong lahat, sana po pinagpala po kayo sa pagsapo natin na gusto ng Lord na yung ating katawan ay kaaya-aya. Na pagdating ng ating Panginoon, anytime po, talagang irarapture po tayo kasi banal, kaaya-aya. Sa ating Panginoon kasi buhay na handog po. Kaya pagka nalulugod ang Lord sa ating buhay, lahat ng ating mga ginagawa, sinabi po yan ng Colossians, in everything you do, do it heartily, in the name of the Lord. Lahat daw ng ating gagawin, whether in words or in deed, do it heartily. Gawin natin itong sa puso, sa ating puso, dahil ang ating pinaglilingkuran ay ang ating Panginoon Diyos. So tayo po'y manalangin, mapagpalang Ama, marami pong salamat. Purihin ka, dakilang Diyos, sa hapong ito at muli, tinuruan mo kami ng isang simpleng aralin na kung saan nais mo pala na yung aming katawan ay kaaya-aya at magkaroon ng magandang buhay o longer life to do your will, to obey your word, para ito po ay magamit po to serve you with gladness. Thank you so much, and pagpalain mo po those who are viewers, lahat po ng aming mga kapatiran. Hallelujah, supply mo kanilang mga pangailangan at mananatili po ang aming kababaang loob sa iyong harapan. Maraming salamat po at ingatan mo kaming lahat. At muli sa susunod na aming aralin. At nawaw Diyos, ito po ay lalaganap pa. At yung mga subscriber po at yung mga viewers po ay may share po nila ito sa iba. Pagpalain mo kaming lahat, maging ang aming bansang Pilipinas, na magmahalan po, provide ng pangailangan ng aming bansa. Yung pamumuno po ng aming mahal na Pangulo, ingatan mo po siya at lahat po ng kanyang mga kasamahan. At manatili nawa ang pag-ibig pag-ibig sa Diyos, pag-ibig ng Diyos sa isa't isa, pag-ibig sa kapwa, at pag-ibig sa isa't isa. Maraming pong salamat. Pagpalain mo kami lahat. Kung aming samot na langit sa pangalan mo po, Panginoon Jesus. Amen.